Yo, what's up, Coco TV? For today's video ay gagawa na naman tayo ng panibagong vlog. Ang vlog natin gagawin ay magpa-farm tayo dito or titignan natin yung mga papaya or mga fish pan nila tsaka yung dadaanan namin, guys. So, tara guys! So guys, ito na yung dadaanan natin bago tayo makapunta doon sa papaya. Kakatakot dumaan dito, guys. So guys, nakikita nyo naman yung paghawakan is tagilid na. So makakatakot talaga, guys. So pasensya guys, medyo matagal akong maglakad kasi nakakatakot talaga. Ikaw ba naman maglakad dito, guys? Yung mga kawayan is luma na. So napapansin nyo naman tong mga kawayan, guys, is tagpi-tagpi lang. Yon, success! Guys, malapit na tayo bumaba dito sa may tulay. Tara guys, libutin na natin tong farm. Sobrang dami ng papaya dito, guys. Ang lalaki pa. So yung may-ari talaga nitong farm, guys, is certified farmer talaga siya, guys. Marami siyang alam sa mga pagpa-farm o pagtatanim, ganun, guys. So yung kamote nun, guys, yung nag-harvest kami, sa kanya din yun, guys. So napakasipag talaga niya, guys. So yung mga papaya dito, guys, is makikita natin iba't ibang variety, guys. Merong mahaba, merong parang kalabasa, ganun, guys. Tapos yung iba merong parang shape ng mangga. Sobrang nabibilib talaga ako, guys, dito sa may-ari ng farm. Kasi hindi lang papaya, hindi lang kamote, may iba't iba siyang mga tanim, guys, tulad ng sili, kamatis, kaya yung palang. Meron din siyang na-experiment na kapag pinagsama mo yung kamatis at talong is magiging kamlong siya, guys. Ito naman, guys, is makikita nyo tong kalamansi. So guys, andito tayo sa baba is makikita nyo naman tong mga silis, tanim din niya. So what's up, guys? So ang lalaki ng papaya. Ayan. Sobrang laki, oh, guys.
So sana guys is maanohan natin yung pag-harvest nila para ma-video natin yung or ma-interview natin yung may-ari ng farm para sa ganun is malaman natin kung ano ba yung sekreto niya bakit malalaki yung bunga ng kanyang papaya. So tara naman dito guys. Siguro mga isang ganito guys, 5 kilo. Sure mo lang? Kanina guys, galing tayo dun Papaya. Kung nakikita nyo naman guys, yun yung mga isda. So itong farm nila guys is napakalawak talaga guys. So mga kakoko, maganda din magkaroon ng sariling fish pan or farm no. Kasi may pagkukuhanan ka ng tubig, tapos pwede mong pag-alagaan ng mga isda. So ayan na mga kakoko, dun tayo pupunta. Sana makaabot tayo dun. So tara mga kakoko. Yan lang oh. Hindi. Huwag ka nang makita na mataas. Mahulog ka. Aray ko? So ayan guys, pabalik na tayo.
So guys, magtutuloy na naman tayo. So guys, ako yung nauna. So bali, di ko alam kung kakayanin natin to guys. So mga kakoko, hindi natin nakayanan kaya sila yung pinauna natin. So, ayun na nga mga kakoko. Kaya ayaw kong mauna kasi tingnan mo naman yung dalawa niyuyug-yug nila. So mga kakoko, tayo naman yung tatawid. So ayun guys, kung nagustuhan mo itong video na to, please subscribe and click the notification bell for more upcoming videos. Thank you guys!